ginawa nating kamay para sa ating gown. And ito guys, lalagyan natin siya ng bias. Gagamitan siya natin ng ganito. Tapos tatahin natin ng ganito. And then saka natin siya ikakabit sa mismong body ng ating gown. So, ito na siya guys. After ng 10 years na tas-tas-tahi, ito na. Final na to guys. Hindi ko na siya tatas-tasin. So, sa balikat niya is in-adjust ko lang, tinahi ko lang muna siya. Pero di pa to yung final niya. And ito, hindi pa siya nakatahi. So, nilagay ko lang muna. And, ilagay natin ang kamay niya. Magiging ganito siya. Diba? So, last kung ikakabit ito guys. So, ang next na gagawin natin ay i-finalize natin ito. And then, itahin natin ito. And, yung palda niya. So, let's go!
Hindi ko pa na-finalize yung likod niya. Hindi ko pa nalalagay yung zipper niya and yung kamay na. Okay, saktong-sakto lang siya guys. Malis ka dyan! Ay, sorry! I didn't know! You didn't even told me! So, after 10 years ng tas-tas-tahi, natapos ko na din guys. Finally. And, ito na siya. My Filipiniana. Hindi siya sobrang perfect kasi syempre nagsisimula pa lang naman ako guys. But, I'm very proud of myself. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Right down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? I'll just breathe in. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights. So, next guys, ay rarampa na natin siya. Yes, may fashion show kami sa school namin. And ito yung ano namin, ang Filipiniana. So, see you guys there. And wag pong kalimutan mag-like and subscribe. Please don't forget to click the notification bell para lagi kayong ma-update pag may bagong upload videos na ako. Bye guys! See ya! Hello guys, this is Kim Poy. Like and subscribe kay Brenda Morena.